Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Akil. Taong 1977, Inupakan, Leyte. Noong mga panahong ito, nakatira ang pamilya ni Akil sa isang liblib na baryo na malapit sa bayan ng Inupakan. Bibihira lang doon ang mga taong pumupunta. Gawa ng hindi pala kaibigan ang karamihan sa kanilang mga kakilala. Bagaman mababait ang mga ito sa kanila, paulit-ulit siyang inaabisuhan ng tatay niya na huwag masyadong makipaglapit. Marami rin itong babala ukol sa kanyang mga pagkilos, pakikitungo at oras ng pakikipaglaro. Noong una nauunawaan naman niya ito dahil nga sa nag-iisang anak lang siya. Pero habang nagkakaedad siya, may mga napapansin na siyang kakaiba. Yung mga kalaro niya pinuno, halos magkakaparehas ang muka at kulay ng balat. Marami rin ang pagkakahawig sa mga ugali nila na umabot na sa puntong kapag kasama niya ang mga ito, namumukod tangi siya. Pero dahil sa kababata niya ang mga ito, pinilit niya yung unawain hanggang sa naging binatilyo na sila. Pagtungtong ni Akil sa tamang edad, dito na sila nagkahiwa-hiwalay ng kanyang mga kaibigan. Yung iba kasi, ipinagkasundo na sa kanilang mga asawa, habang ang iba naman, dinala sa probinsya ng mga magulang nila. Walang makapagsabi sa rason, basta ba'y pinapunta ang mga ito para gampanan ng tungkulin bilang parte ng kanilang angkan. Magmula noon, madalang na ang pagpunta ni Akil sa baryo. Malimit na siyang kasama sa bukid ng kanyang ama, nagtatrabaho buong maghapon. Dahil dito, unti-unti na rin niyang nakilala ang mga kaibigan nito. Ngunit sa katagalan, may napansin siyang iisang bagay at yun ay walang iba kundi ang pagkakaparehas ng kulay ng balat ng mga kasama nilang magsasaka. Kagayang-kagaya ito sa kulay ng kanyang mga kababata na parang pinaghalong abo at kayumanggi. Yung ikalawang mata rin ng iilan sa kanila, kulay asul, habang ang karamihan naman kulay kayumanggi. Ayon pa sa kanya na, sa kanilang lugar noon, parang sila lang ang may itim na mga mata. Upang maiwasan ang anumang palaisipan, inisip na lang niyang baka nagkataon lang. Ang kaso lang, kahit anong isipin niya, parang hindi naniniwala ang kanyang sarili. Dahil dito, nagdesisyon siyang kausapin ng pribado ang kanyang ama. Isang hapon, pagkatapos ng kanilang trabaho sa bukid, na taong nauna nang bumaba ang mga kasamahan nila. Nang mapansin naman ito ni Akil, dali-dali naman siyang lumapit sa tatay niya para kausapin ito ukol sa kanyang mga napapansing kakaiba. Paglapit naman niya rito, dahan-dahan siyang umupo malapit sa hinihigaan nito habang inilalahad ang mga bagay na sumasalansang sa kanyang isip. Tay, pasensya na ho kayo sa storbo . May mga itatanong lang sana ako sa inyo. Alam niyo kasi, magmula nung bata pa ako, marami na talaga akong napapansing hindi kaaya-aya dito sa lugar natin. Pakiramdam ko ang mga tao rito, merong iisang itsura. Tapos tayo, namumukod tangi sa kanilang lahat. Matanong lang, tay, napapansin mo rin ba ang mga ganong bagay? Nang marinig ito ng kanyang ama, bigla naman yung napabalikwas mula sa pagkakahiga. Pag-upo nito malapit sa kanya, tahimik nitong pinagmasdan ng buong paligid bago ito magsalita. Sa pagbaling naman ng paningin nito, dito na yun nagsimulang maglahad ng mga katotohanan. Ayon sa kanyang ama, hindi na nakapagtataka ang ganoong pakiramdam, lalo pat naninirahan sila sa baryo ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Pinaghalong mambabarang at aswang ang namamahala sa baryo, dahilan para maging pugad na rin ito ng iba pang lahi. Sa ilang siglo nito roong pananahan, marami na sa mga taong matagal nang naninirahan sa lugar ang napalayas. Yun nga lang, hindi ito nagawa ng mga nilalang sa kanilang angkan, buhat sa kontrata ng sumpa na iniwan doon ng kanilang ninuno.
Ayon sa alamat, sinasabing kapag nawala sila sa lugar na yon, babalutin ito ng kamalasan at mamamatay ang lahat ng naninirahan dito. Matutuyo rin ang lupa, ganon din ang mga mayayabong na puno sa paligid. Sa sandali ring nangyari ang ganoong kaganapan, hindi na mapapakinabangan ang mismong baryo. Dahil sa ganoong kontrata, sila lang ang pinanatili ng mga nilalang na matagal na panahon na roong namamahala. Hindi naglaon, inangkin na rin sila ng mga ito bilang isa sa kanilang mga kalahi. Dagdag pa ng kanyang ama na, yun ang dahilan kung bakit sa tinagal-tagal nilang paninirahan sa lugar, walang nangyayari sa kanilang masama. Subalit, kahit ganon ang kanilang sitwasyon, kinakailangan pa rin nilang mag-ingat. Hindi kasi porket may permiso sila sa mga ito, magagawa na nila ang lahat. Nang marinig naman ni Akil ang paliwanag nito, doon na siya nakaramdam ng kaba at pagkabahala. Pakiramdam niya kasi noong mga oras na yon, nabuhay siya sa isang matinding kasinungalingan. Hindi niya maisip na ang mga paksang madalas niyang tinatalakay kasama ang kanyang mga kaibigan ay pawang sila rin pala ang nagpapatotoo nito. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, pakiramdam niya na himasmasan siya ng husto. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo bumaba na ang tensyon na kasalukuyan niyang nararamdaman, dito na siya naglakas loob na muling magtanong sa kanyang ama. Sa kabila kasi ng katotohanang ibinunyag sa kanya, sadyang hindi pa rin siya makapaniwala. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, kahit labag sa kanyang kalooban, nakumbinsi siya nito. Kalaunan, nang maitatak na niya sa kanyang isipan na yun ay totoo, pinilit na niya itong tanggapin kahit labag sa kanyang loob. Pagkalahad naman ng kanyang ama sa mga katotohanang nais niyang malaman, minabuti naman nilang umuwi na. Habang binabagtas nila ang daan, may mga babala itong inilahad sa kanya. Naniniwala kasi ito na habang nag-uusap sila, abala na ang mga nilalang kung papaano maililipat sa kanilang mga kauri ang kontrata ng baryo. Sa oras na mangyari ito, may karapatan na yung paslangin sila isa-isa. Dagdag pa ng kanyang ama na kinakailangan sa lalong madaling panahon makapag-asawa na siya. Yun lang kasi ang nag-iisang paraan upang mailipat nito sa kanya ang pamamahala sa kontrata. Nang marinig naman ni Akil ang sinabi nito, doon na siya nagsimulang mapaisip. Paano naman kasi siya makakahanap ng mapapangasawa kung lahat ng mga nilalang sa lugar nila pawang mga demonyong nagbabalat kayo bilang ordinaryong tao? Dahil sa kanyang sinabi, nagdesisyon ng tatay niya na papuntahin siya sa bayan ng Inupakan. Hanggat wala pa siya roong nahanap, mananatili siya sa poder ng kakilala nito. Nabanggit din ito sa kanya na inaasahan niya ang ganoong pangyayari, kaya matagal niya na itong pinaghandaan. Matapos naman itong mailahad ng kanyang ama, meron itong ibinigay sa kanyang papel na nakalukot. Hanapin mo ang taong yan. Sabihin mo kapag nagkita kayo, anak kita. Huwag kang matakot. Hinding-hindi ka nun tatalikuran. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niya yung kinuha habang patuloy lang sa paglalakad. Maya-maya pa, nang makauwi na sila, minabuti naman niyang magligpit na ng mga gamit. Kinabukasan, kagaya ng napagkasunduan, umalis na itong si Akil. Mahirap man yun para sa kanya, alam niya sa kanyang sariling kinakailangan niya itong gawin. Sa loob ng ilang oras na paglalakbay, nakarating na nga siya ng bayan. Di naman yun gaanong malayo sa kanila, kaya hindi siya obligadong sumakay ng sasakyan. Nang marating naman niya ang bayan, hindi naman magkamayaw ang kanyang mga mata sa pagtingin ng mga bagay na unang beses lang niyang nakita. Ayon kay Akil, yon ang kauna-unahang pagkakataon na nakasilay siya ng mga bahay na tumpok-tumpok. Mga kabataang naglalaro sa daan na kahit anong oras makikita mo ang mga ito sa labas. Mga taong masayang nagtatrabaho sa palayan
upang may mailagay na pagkain sa kanilang hapagkainan. Dahil sa ganoong kagandahan ng bayan, tila bang nahumaling siya rito sa kanyang unang tingin. Ilang oras pang paglilibot, nahanap na nga niya ang bahay ng kaibigan ng kanyang ama. Kagaya nila, katamtaman lang naman ang pamumuhay nito. Sa unahang bahagi ng kanilang bahay, meron itong maliit na pwesto na tindahan ng mga sari-saring gulay. May 4 din yung anak at 2 pamangkin na sa kanila nakatira. Paglapit naman ni Akil sa tsuhi niya, agad nitong ibinigay ang sulat ng tatay niya. Nang makita naman yon ng lalaki, bakas sa mukha nito ang matinding pagkagulat sa kanyang mga nasilayan. Maya-maya pa, unti-unti nitong ibinaling sa kanya ang tingin na para bang may mensahe itong nais iparating. Kung gayon, nagsimula na pala. Pumasok ka na muna. Mamaya na tayo mag-usap. Kasabay ng pag-wika ng lalaki ay ang agara naman niyang pagsunod. Dala naman ng pagod dahil sa layo ng kanyang binaybay, hindi na niya namalayang siya ay nakatulog. Pagpatak naman ng hapon, dito na siya nagsimulang kausapin ng lalaki. Binigyan na rin siya nito ng mga karagdagang damit at isang pribadong silid kung saan siya magiging komportable. Wala namang gaanong batas ang bahay, basta ayon sa kaibigan ng tatay niya, tumulong kapag merong mabibigat na gawain. Dumaan pa ang mga araw, kahit papaano naging maayos naman ang lahat. Paunti-unti nakakalimutan ni Akil ang mga pangyayari sa kanilang baryo. Gayunpaman, hindi pa rin maalis ang kanyang pag-aalala para sa mga naiwan niyang magulang. 2 araw bago sumapit ang sumunod na buwan, dito na sila nagkausap ng masinsinan ng kaibigan nito. Sa dami ng mga naikwento nito sa kanya, nalaman niya na isa pala yung albularyo. Matagal itong nakasama ng kanyang ama at marami yung pinagdaanan bago sila magkapamilya. Malaki rin ang utang na loob nito sa tatay niya, kaya nangako ito na balang araw gagantihan ang kanyang kabutihan. Isa lang din ang hinihinging tulong ng kanyang ama at yun ay walang iba kundi ang tulong para sa magiging anak niya. Naniniwala kasi yon, darating ang araw na ang mga kaibigan nila, isa-isa silang tatalikuran. Matagal na ring naramdaman ng kanyang ama ang tungkol sa masamang binabalak ng mga nilalang na naninirahan sa baryo nila. Pagtatapat pa nito na, kahit nasa bayan na sila, hindi pa rin siya dapat magpakakampante. Sa sandali kasing matunugan ng mga ito kung nasaan siya, paniguradong gagawa yun ng paraan upang siya ay iuwi. Mariin din itong inilahad na sa mga sandaling yon, maaaring hinahanap na siya ng mga ito. Nang marinig naman ni Akil ang sinabi ng tsuhi niya, hindi naman niya maiwasang mag-alala. Nalaman niya kasi na ang ikinilos niya may tuturing bilang pagtataksil sa samahang kinabibilangan nila. Hindi rin basta-bastang papayag ang mga aswang na magkaroon siya ng kinakasama, lalo na kung binabalak nito na bawiin ang kontrata ng baryo. Matapos naman itong mailahad sa kanya ang lahat-lahat, dito na nito sinimulang siyasatin ang kanyang katawan. Kung hindi siya nagkakamali, ang kaibigan ng tatay niya, palihim nitong ipinasa sa kanya ang kontrata ng baryo. Nang marinig naman yun ni Akil, agad naman siyang nakaramdam ng matinding kilabot. Sa abot ng kanyang kaalaman, hindi kinikilala ng mga nilalang sa baryo ang mga taong walang kaugnayan sa kontrata. Sa estado ng kanyang ama, kung nagkataong hindi na nga nito tangan ang marka, paniguradong may kalalagyan sila ng kanyang asawa. Dahil sa ganoong rason, nabalot naman siya ng matinding pag-aalala. Gayunpaman, hinintay muna niya ang paniniyasat ng kaibigan nito bago siya humakbang sa isang konklusyon. Nais niya kasing mapatunayan muna kung totoo ba ang mga sinasabi nitong agam-agam ukol sa sitwasyon nila. Ilang minuto pa ang lumipas, hindi nga nagkamali ang tsuhin niya. Sa may bandang likod malapit sa gulugod,
nakita nito ang marka ng kontrata. Para lang itong balat kung titingnan dahil sa itim nitong kulay, pero ayon dito nasisiguro niyang yon ang kanilang hinahanap. Bukod kasi sa buhayang marka, may napapansin din silang itim na aura na lumalabas mula rito. Dahil sa nakita ng tiyuhin niya, dito na nga siya nagsimulang magtanong ukol sa maaaring mangyari sa kanyang pamilya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, halos hindi yun makasagot, indikasyon na merong hindi magandang mangyayari. Nang mapansin naman niya ito, napayuko na lamang siya habang tinatanong ang tiyuhin niya ukol sa maaari niyang gawin. Nasa plano ito ng iyong ama. Kilala ko ang tatay mo. Hindi yun kikilos kung walang dahilan. Maaaring kaya niya ginawa yan ay para maprotektahan ka. Huwag kang mag-alala. Susubukan natin bumalik doon kapag handa ka na. Matapos naman itong makapagsalita, nagdesisyon niyong turuan siya ng lihim na aral. Mabilisan lang ang naging pagturo nito, kaya sa loob lang ng ilang linggo, hindi maipagkakaila ni Akil na meron na siyang kaalaman kahit papaano. Dumaan pang 3 buwan, bakod at puder lang ang kanyang natutunan. Para sa kanya kasi, yun lang ang kanyang kailangan para maprotektahan ang kanyang sarili. Sa pagdating naman ng araw ng kanilang pag-alis, agad naman silang umusad ng tiyuhin niya. Para hindi na sila mahirapan, binaybay nila ang daan gamit ang mga alagang kabayo nito. Bago sumapit ang dapit hapon noong mismong araw, narating nila ang baryo na nagtatago sa masukal na kakahuyan. Bagaman putol ang daan patungo rito, madali itong natunto nila Akil. Nang marating naman nila ang baryo, bumungad sa kanila ang iilang mga tao na abala sa pagtatrabaho. Dahil dito, dahan-dahan naman silang naglakad na parabang walang napansing kakaiba. Ang kaso lang, hindi pa man sila nakakalayo sa entrada, pinagkumpulan na sila ng mga ito. Kalaunan, may mga humawak na rin sa tali ng kanilang mga kabayo hanggang sa dumating na ang taong namamahala sa baryo. Kung hindi nagkakamali si Akil, anak yon ng kaibigang matanda ng kanyang ama na si Lolo Ignacio. Mabait naman yun sa kanila, kaso lang, nung muli niya itong makita, napansin niya ang hindi kaaya-aya nitong itsura. Bukod sa nanlilisik ang paningin nito sa kanila, parang meron din itong hindi magandang gagawin. Dahil sa pangyayaring yon, seryoso naman yung kinumpronta na may paninindak. Binalaan niya rin ito na kung hindi yun susunod sa kanyang gusto, aalisin niya ang kontrata ng baryo. Nang marinig naman yon ng lalaki, bigla naman itong ngumisi habang sumasagot sa kanya. Ayon dito, hindi sila masisindak ng basta-basta ni Akil sa kadahilan ng hawak nila ang pamilya nito. Kung pipiliin niyang alisin ang kontrata ng lugar, mapipilitan din silang paslangin ito bago pa man niya yun gawin. Dagdag pa nito na, sa mga sandaling yun, iisang bagay na lamang ang kanyang magagawa at yun ay walang iba kundi ang isuko ang marka ng kontrata. Pagkarinig naman ng tiyuhin niya, hindi naman yun pumayag. Walang sabi-sabi. Agad naman siya nitong hinawi, sabay saboy ng asin sa lalaking kausap niya. Dali-dali rin itong nagsambit ng dasal at pagkatapos nun napilitan na yung kaladkarin siya papalayo. Masakit man sa loob ng kaibigan ng kanyang ama na iwan ng kabayo, wala na itong magagawa. Alam kasi nitong masyadong mapanganib sa kanilang ganoong sitwasyon, lalo pat nasukol na sila ng mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, narating nila ang bahay nila Akil. Malayo pa lang, abot tanaw na nila ang nakabukas nitong mga pinto at bintana. Noong una, inakala niyang naglilinis lang ang kanyang mga magulang, pero pagdating nila sa lugar, wala sila roong naabutan. Sa loob naman ng kanilang bahay, nagkalat ang kanilang mga gamit na parang meron doong nangyayaring hindi inaasahan.
Nakakapanlumo man ang kanyang mga nadatnan, pinili nilang wag na roong magtagal. Sa halip, diretso nilang binaybay ang likuran nitong bahagi hanggang sa marating na nila ang masukal na kakahuyan. Ayon sa tsuhi niya, maaaring nadakip na ang mga magulang niya. Kahit alam nitong may tsansang buhay pa ang mga ito, pinili nitong wag na munang makipagsapalaran dahil sa malapit nang bumalot ang kadiliman sa buong paligid. Nang marinig naman ni Akil ang sinabi nito, tahimik lang naman siya roong sumunod hanggang sa narating na nila ang parte ng kakahuyan kung saan may malaking kawayang nakasibol. Unang tingin pa lang doon ang tsuhi niya. Alam niyang ligtas na sila sa lugar na yon dahil ang mga kawayang nakita nila, purong bagakay. Isa itong mabisang pangontra sa mga aswang, kaya hindi ito magdadalawang isip na humanap ng madaraanan papasok dito. Bagaman isang maliit na kutsilyo lang ang kanilang gamit, pinagtiyagaan talaga yon ang kasama niya. Maya-maya pa, nang makapasok na sila sa loob, maigi naman nilang pinakiramdaman ang buong paligid. Ayon sa tsuhi niya, sa mga sandaling yon, hindi na nila kailangang mag-alala sa puwersa ng mga aswang. Ang mga iisipin na lamang nila roon ay ang mga manggagaway at mangkukulam na maaaring umaaligid sa lugar. Gayunpaman, kahit alam nitong malakas ang puwersa ng mga nilalang, hindi pa rin yun nasindak. Sa tagal kasi nitong namumuhay bilang albularyo, aminado siyang alam na niya ang lahat ng mga pangontra sa mga ito. Ilang oras pa ang dumaan, marami silang naramdamang pagaspas sa kalangitan. Hindi man nila ito nakikita, nasisiguro nilang grupo yon ng mga aswang. Pagtungtong naman ng 9:00 ng gabi, may mga narinig silang malalakas na atungal na nagmumula sa lahat ng direksyon. Nang marinig naman nila ang mga nilalang na yon, dali-dali naman nilang kinuha ang mga kawayan na pinagtiyagaan nilang patalimin. Matapos naman nila itong gawin, matyaga naman silang nagbantay sa 2 lagusang nagdudugtong patungo sa looban ng kawayan. Akil, bantayan mo ang kabilang lagusan. Kapag may nakita kang pumasok kahit sino pa yan, saksakin mo. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, agad naman siyang tumango. Sabay lakad bitbit ang 5 kawayang pinatalim nila. Pagdating niya sa pwestong itinuro ng tsuhi niya, dahan-dahan naman siya roong nagkubli habang pinagmamasdan ang buong paligid. Noong una, wala pa naman siyang nakikitang kakaiba, pero habang tumatagal may nakikita siyang mga naglalakad mula sa malayo. Nakasuot yon ng puting saya at sa estado ng mga ito, parang mga ordinaryong tao lang yon kung titingnan. Ngunit, nang medyo masinaga ng liwanag ng buwan ang mga nilalang, tumambad sa kanya ang mga buhok nitong nakasayad sa lupa at mga bibig na palaging nakanganga. Nakalutang din ang mga paa nila, tapos kahit hindi sila gumagalaw, parang ginagabayan sila ng hangin, papalapit sa lugar kung saan nakakubli sila Akil. Maliban dito, nakabuka rin ang kanilang mga kamay, tapos habang umuusad sila, meron siyang mga naririnig na engkantasyon. Sa abot din ng kanyang pagkakatanda, nasa 6 na nilalang noon ang kanyang nakita. Pagkaraan pa ng ilang segundo, unti-unti na rin itong iminulat ang kanilang mga mata, kasabay ng pagpapakawala nito ng isang nakakatakot na atungal. Matapos naman yung gawin ng mga nilalang, mabilis naman yung sumugod at sa pagdating nito sa kawayanan, nagpumilit itong pumasok para lamang makapaglakad sila papalabas. Nang masipat naman yun ni Akil, paulit-ulit naman niya itong pinag-uundayan ng saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan nito. May mga pagkakataon ding puwersahan niya itong tinutulak papalabas para lamang mapigilan ang kanilang pag-usad. Sa kabilang dako naman, hirap namang pinipigilan ng tsuhi niya ang mga nilalang na nagpupumilit pumasok. Bukod kasi sa mga babaeng bruha, may mga hayop ring nakikisawsaw, kagaya ng mga malalaking pusa at aso. Hindi nila mawari kung ano ito, pero nasisiguro nila, hindi yun mga alagang sigbi ng aswang.
Sa loob ng 2 oras na pagpipigil nila sa mga nilalang, ginawa talaga nila ang lahat ng kanilang makakaya. Mabuti na lang, may mga tinik ang iilan sa mga galamay ng kawayang nakatubo roon, kaya nahirapan ang mga ito sa paggalaw. Bukod kasi sa madali yung sumabit, napakakati rin ito kapag nakasugat. Yon ang naging pangunahing kalaban ng mga nilalang, kung kaya't bago sumapit ang hating gabi, nagdesisyon nitong umatras, bitbit ang mga kasama nilang napatay ni Akil at ng tiyuhin niya. Paglayo naman ng mga ito, kahit papaano nakahinga sila ng maluwag. Habang nagbabantay, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga bagay-bagay. Ayon sa tiyuhin niya, hindi yun naniniwala na ganun lang ang mararanasan nila sa gabing yon. Maliban kasi sa nararamdaman pa nito ang mga aswang na umaaligid, hindi rin ito maipagkakaila ang mga matang nagmamasid. Pagpatak naman ng 2:00, kagaya ng inaasahan, nagpakita na nga ang grupo ng mga aswang. Malayo man ang pagitan nito sa kanila dahil sa mga bagakay, kitang-kita niya ang mga itsura nitong may kahalintulad sa mga taong matagal na niyang kilala sa baryo. Nakakalungkot man yun para kay Akil. Alam niya sa kanyang sarili na wala na siyang magagawa. Sa isip-isip niya, kinakailangan niya yung kaharapin at ituring na mga kalaban kung gusto niyang maisalba ang kanyang ama. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid sa bawat isa, dito na nga nagsimulang lumapit ang pinuno ng pangkat. Pagtama naman ng liwanag ng buwan sa mukha nito, napansin niyang bumalik ito sa anyo nito bilang tao. Pagsilay naman ito sa kanila, dito na nagsimulang magsalita ang nilalang. Ayon dito, buhay pa ang kanyang mga magulang at makakaasa siya na hindi nila yun papaslangin. Bukod sa wala naman silang dahilan para manakit, ang nais din nilang mangyari, mabuhay sila ng masaya sa ibang lugar. Dagdag pa nito na, kung ibibigay niya ng matiwasayang marka, bibigyan pa sila nito ng sapat na salapi upang makapagsimulang muli. Wala naman kaming ibang hangad sa iyo, Akil, kundi ang karapatan namin sa aming lupain. Ibigay mo na, at ako mismo ang nangangako sa iyo, hindi na namin kayo gagambalain pa. Sa amin ang lupang ito, kaya karapatan naming akuin ang aming mga pagmamayari. Ako na ang nakikiusap sa iyo, Akil. Pagbigyan mo na kami. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman yung tinutulan ng tiyuhin niya. Ayon dito, yun ang isang bagay na hindi nila maaaring gawin. Dagdag pa nito na, hindi lang pagmamay-ari ng kontrata ang nilalaman ng markang yon, bagkus ay ito rin ang nagsisilbing susi para mapakawala ng libu-libong kaluluwa na naninirahan sa lugar na yon. Mariin din itong inilahad na sa sandaling ganun nga ang mangyari, hindi lang sila ang malalagay sa panganib. Huwag kang maniwala sa sinasabi ng taong yan. Tandaan mo, Akil, may dahilan ng mga ninuno mo kung bakit nila yan ginawa. Sa tingin mo ba, gusto nilang manatili sa iisang lugar, gayong marami namang pwedeng matirhan dito sa Leyte? Pagkalahad naman ito ng mga katagang yan, dito na nga nagsimulang magwala ang pinuno ng mga aswang. Sa halip din na makipag-usap yun sa kanila ng mahinahon, naging agresibo na ito, sa puntong gusto na sila nitong lusubin. Nang mapansin naman nila ang ginawa nito, doon na niya tuluyang napagtanto na nagsasabi nga ng totoo ang tiyuhin niya. Matapos ang kanilang argumento, napilitan ding umalis ang mga aswang. Gustuhin man itong daragin sila papalabas, sadyang hindi yun nangahas na hawiin ang mga bagakay na kawayan na may mga maliliit na balahibo. Kung hindi nyo kasi naitatanong, sa oras na lumapat dito ang balat ng isang aswang, agaran yung papasok sa kanilang katawan. Kapag nalaglag naman ang mga balahibo, sa sandaling lumanghap sila ng hangin, sasama ito hanggang sa marating na nito ang ugat ng kanilang puso. Doon magkukumpulan ang mga balahibo ng bagakay hanggang sa pahintuin na nito ang kanilang paghinga. Yun ang rason kung bakit kinakatakutan ito ng mga aswang.
Dahil sa depensa nila, nagawa nilang malampasan ang gabi ng punong-puno ng panganib. Imbis na bumalik din ng baryo, nagdesisyon silang bumalik na sa bayan. Napagtanto kasi ng tiyuhi niya, marami pa silang kinakailangang gawin para mabawi ang lugar na pagmamay-ari ng ninuno nila. Sa loob ng ilang oras na paglalakad sa ilang, marami silang nakasalubong na iba't ibang uri ng nilalang. May mga engkantong nandidiskita, iyak ng bata, at kung ano-ano pang mga bagay na bibihira lang nila makita. Ayon sa tiyuhi niya, pangkaraniwan na ang ganoong pangyayari, lalo pat mahiwaga ang lugar na dinaanan nila. Nabanggit din ito, isa lang ang mga lugar na yon sa pinoprotektahan ng tangan niyang marka. Nang marinig naman ni Akil ang sinabi ng tiyuhi niya, dito na siya nagsimulang magtanong ng mga bagay-bagay. Kahit kasi malayo na sila sa panganib, sadyang hindi niya maiwala sa kanyang isip ang tungkol sa mga kaluluwang sinabi nito sa pinuno ng mga aswang sa baryo. Bukod kasi sa hindi niya pa yon naririnig sa kanyang ama, medyo nagtataka lang din siya kung bakit nagkaroon ng ganong karaming kaalaman ng tiyuhi niya ukol sa angkang pinagmula nila. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hindi naman ito nag-alangang maglahad ng katotohanan. Lahat ng detalyeng alam nitong makapagbibigay linaw sa kanyang isip, maigi nitong ipinaliwanag. Ayon pa rito na, nagsimula ang kasaysayan ng kanilang ninuno, 6 na siglo na ang nakakaraan. Ang lugar kung saan sila nakatira ngayong pangkasalukuyan ay isang libingan ng mga nagaping aswang at ibang mga nilalang. Upang hindi gumala ang mga kaluluwa nito sa mundo, ikinulong ito sa mga maliliit na garapon na may selyong hindi napapahina ng panahon. Kalakip ng mga kulungang nakabaon sa ilalim nito ay ang mga hindi mabilang na bangkay ng mga nilalang. Dagdag pa ng tiyuhi niya, nasa likurang bahagi ng bahay nila kung saan nakatirik ang 2 tipak ng malalaking bato, nagkukubli ang isang lagusan patungo sa nakalimutang libingan. Sinasabing ang libingang yon ay nananatili pa ring buhay kahit matagal na panahon na itong nakabaon sa ilalim ng lupa. Pawang ang mga may marka lang din ang makakapasok dito dahil na rin sa mga sinuunang selyo na siyang nagsisilbi nitong proteksyon. Sa sandali ring makarating doon ng pinili, meron siyang kakayahang basagin ng kontrata o panatilihin ang mismong bisa nito. Ngunit kapag pinili na nagtatanga na basagin na ang kasunduan, lahat ng mga kaluluwang nakahimlay sa libingan papasok sa kanyang katawan. Ginawa ito ng kanilang ninuno upang masigurong mamamatay ang sinumang magtatangka. Ngunit ibang usapan na kapag isang aswang ang bumasag ng kontrata. Kailan may hindi masasaktan ng kaliwa ang kapwa nito kaliwa pagdating sa espiritual na aspeto. Marahil yon ang pakay ng pinuno ng mga aswang kung bakit naghahangad ito na makuha ang marka. Lubos ding ikinakabahala ng tiyuhi niya ang posibilidad na alam na nito ang lahat ng kasaysayan ng kanilang pamilya. Sa pagsapit naman ng 4:00 ng hapon, mula sa lugar na kinaroroonan nila, abot tanaw na ang bukana ng bayan. Nang masipat naman yon nila Akil, mas lalo nilang binilisan ang kanilang paglalakad hanggang sa mapadpad sila sa isang maliit na sapa. Nang akmang tatawid na sila rito, may nakita silang 2 mahabang nilalang na parang isda na nagbabantay sa gitna nitong bahagi. Kulay itim ang mga nilalang at sa estado ng mga wangis nito, parang may kapasidad itong mambiktima ng mga tao. Matapos naman nila itong masilayan, sa halip na makipagsapalaran, pinili nilang umikot hanggang sa kalaunay nakahanap sila ng mababaw na pwede nilang tawiran. Ang kaso lang, nung marating nila ang lugar, papalubog na ang araw. Bukod sa malayo ito, maraming oras din ang kanilang ginugol sa paghahanap. Habang binabagtas naman nila ang daan, dito na nila napansin ang 2 lalaking tumatakbo papalapit. Nanggaling ang mga ito sa isang maliit na burol
na halos mag-iisang milya ang layo mula sa tatawiran nila. Nung masipat yon ni Akil, medyo malayo-layo pa ang distansya ng mga ito. Pero sa pangatlong lingon niya, nagulat siya dahil metro na lamang ang layo nito sa kinaroroonan nila. Matapos naman niya yung masilayan, sakto lang ang pagtawid nila nang maabutan sila ng mga ito. Pagtalo ng dalawa sa sapa, bigla itong naging mga torong kalabaw na walang habas silang sinuwag. Dahil sa bilis ng mga pangyayari, agad naman itong tinamaan ng tiyuhin niya, dahilan para puwersahan itong maibalik ng nilalang sa tubig. Pagtayo naman ito, muli itong sinugod ng dalawa hanggang sa nakaya na nitong umilag. Nang magkaroon na ito ng pagkakataon, agad naman itong kinuha ang 2 tipak ng bagakay na nabitawan nito. Matapos nun, tumingin ito sa kanya, kasabay ng walang pag-aalangan nitong paghingi ng tulong. Akil, huwag ka magpadala sa takot mo. Tumulong ka kung ayaw mong mamatay ako rito. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, naglakas loob naman siyang harapin ng mga aswang. Di man siya sigurado sa kanyang gagawin, pinili niyang manalig sa dala niyang bagakay. Bukod kasi sa subok na niya ang bisa nito, naniniwala rin siyang kapag yon ang ginamit niya, walang sino man sa mga nilalang na yon ang may kapasidad na tumalo sa kanya. Dahil sa ganoong paniniwala, hindi na siya nagdalawang isip na sumugod. Paglapit niya sa mga ito, paulit-ulit naman niya yung pinaghahampas ng bagakay hanggang sa mapilitan na yung lubayan ng tiyuhin niya. Pagtawid naman ng mga nilalang sa kabilang ibayan ng sapa, maingat nitong kinuha ang mga nakatarak na balahibo ng bagakay sa kanilang mga balat. Bagaman kalahati ang bumaon sa mga ito, hindi yun sapat para dumalo yun sa kanilang mga ugat. Nang mapagtanto naman yun ng tiyuhin niya, inabisuhan siya nitong mag-ingat sa kadahilan ng hindi pa doon nagtatapos ang pakikipaglaban nila. Dagdag pa nito na, kinakailangan pang magtamo ng matinding pinsala ng dalawa bago nila yun matalo. Nang marinig naman yun ni Akil, napasilay lang naman siya sa bagakay na malapit ng maputol. Kahit kasi mabisa itong pangontra laban sa mga aswang, ang pagiging marupok nito ang isa nitong kahinaan. Maya-maya pa, nang maramdaman naman niyang masyado pa yung matigas, nagpasya siyang kumuha ng panibagong armas upang maging matibay pa ito. Pagkakuha naman niya sa isang tipak ng bagakay, buong puwersa naman siyang sinugod ng isa sa mga toro. Habang tinatahak nito ang sapa, kitang-kita niya ang nanlilisik nitong mga mata na hindi inaalis sa kanya. Paglapit naman ng nilalang, agad naman siyang umilag kasabay ng walang patid niya ritong paghahampas ng bagakay. Subalit, bago pa man yun makalayo sa kinaroroonan niya, nagawa siya nitong mahuli gamit ang buntot nito. Pagpulupot nito sa kanyang leeg, paulit-ulit naman siya nitong kinaladkad sa mababatong lupa bago ihampas sa katawan ng puno. Dahil sa tindi ng ginawa nito, muntik na siya noong mawala ng malay. Mabuti na lang, hindi siya pinanghinaan ng loob kaya nagawa niyang makabangon. Pagkatayo naman niya, hindi pa rin siya nito tinantanan sa pagsugod. Habang abala siya sa pakikipaglaban sa aswang, kitang-kita naman niya na medyo nahihirapan ang tiyuhin niya. Sa puntong yun pinuno, inakala ni Akil na masyadong mahina ang kaibigan ng tatay niya. Pero nang dumating na sa puntong nasa bingit na ng kamatayan ang mga buhay nila, dito niya nakita ang paghugot nito sa tinatago nitong habak kasabay ng pagsambit nito ng mga dasal. Pagtaas naman ito ng kanyang karga sa ere, mula sa kawalan, nagpakita ang mga dambuhalang nilalang na pawang nasa espiritual na estado. Parang mga tikbalang yon kung titingnan pero ayon sa tiyuhin niya, malayo ito sa lahi na tinutukoy niya. Dagdag pa nito na madalang niya lang ito kung tawagin dahil sa rebueltang maaaring gawin ng mga nilalang kung hindi sila mag-iingat. Matapos naman itong makapagsalita,
Dito na sila nagkaroon ng pagkakataon para tumakbo. Ang mga nilalang kasing tinawag nito, walang patid na inaatake ang dalawa hanggang sa hindi na nila ito makita. Dahil sa pangyayaring yon, nakarating sila ng bayan nang hindi nasasakta ng malubha. Sa paglalim naman ng gabi, maiging pagbabantay ang ginawa ng tiyuhin niya. Hindi man yun nagsasalita, bakas sa mukha nito ang matinding pagkabahala para sa kanyang mga mahal sa buhay. Halos kapansin-pansin din ang pagiging aligaga nito magmula noong nakabalik na sila ng bayan. Nang hindi naman maatim ni Akil ang kanyang mga nasisilayan, dito na siya nagpasyang komprontahin ng tiyuhin niya. Wala naman siya noong ibang motibo. Ang gusto niya lang, malaman ang punot dulo ng mga alalahaning pinagdadaanan nito. Sa isip-isip niya kasi, talagang malawak ang karunungan nito pagdating sa lihim na aral, kaya hindi dapat yun makaramdam ng ganon. Bukod kasi sa baluarte niya ang lugar kung saan sila naroon, naniniwala rin siyang kargado ng mga pangontra ang mismong tahanan nito. Nang marinig naman ng tiyuhin niya ang kanyang sinabi, dito na yun napabuntong hininga habang inaalalayan siya patungo sa silid ng bahay. Pag-upo naman nilang dalawa malapit sa bintana, dito na ito nagsimulang magbahagi ng mga agam-agam. Mapanganib ang mga nilalang na kinakaharap natin ngayon, Akil. Mas sobra pa sila sa mga aswang na naghahanap ng pagkain. Lahat gagawin nila para makuha ang iyong marka. Kung kailangang gamitan ka ng iyong kahinaan, hindi yun magdadalawang isip. Tandaan mo, ito pa lamang ang simula. Sa mga susunod na araw, malalaman mo kung gaano katindi ang kalagayang kinakaharap natin ngayon. Pagkalahad naman ito ng tiyuhin niya, agad naman silang sumilip sa siwang. Unang tingin pa lamang niya sa labas, nakita na niya ang mga aswang na umaaligid. Sa mga oras na yan, nasisiguro niyang hindi lang sila ang pakay ng mga ito. Bawat bahay na kanilang nadaraanan, pilit nilang pinapasok, animoy naghahanap ang mga ito doon ng pagkain. Halos tumagal din ito ng ilang araw at sa loob ng mga araw na yon, maraming sanggolang binawian ng buhay. Mga batang nawala at hindi na nakita pa. Mga binata at dalagang natagpuan na lamang sa kakahuyan, nawakwak na ang mga tiyan. Dahil sa ganoong pangyayari, parang apoy namang kumalat ang tungkol sa mga usap-usapan. Maraming tagabayan noon ang naniniwala na may nakawalang aswang sa kanilang lugar. Para naman mapanatili ang kanilang kaligtasan, agad naman silang humingi ng tulong sa gobyerno. Nang malaman nito ang hinaing ng taong bayan, ora mismo nagpakalat ito ng mga tao gabi-gabi. Armado ang bawat isa sa kanila, ngunit ang nakapagtataka, tila bang wala itong nakikita. Nang malaman naman yon ng mga antingero at manggagamot, agad naman yung nagsagawa ng pulong kasama ang tiyuhin niya. Sa pulong na kanilang ginawa, pinag-usapan nila ang lahat na maaaring gawin para maitaboy ang mga nilalang. Nagbahagi rin sila ng iilang haka-haka ukol sa maaaring pinanggalingan ng mga mananalasa. Ngunit karamihan sa mga ideya ng mga antingerong pumunta, pawang mga mali at malayo sa katotohanan. Dahil dito, nagdesisyon ng tiyuhin niya na ilahad ang tungkol sa kanyang mga nalalaman. Pinagdudahan man siya ng iilan, ang mahalaga na bigyan niya ito ng kakarampot na ideya. Matapos ang pulong, agad naman yung umuwi. Magmula noong nakabalik sila, iniiwasan na nitong magpaabot ng gabi sa labas ng bahay. Paulit-ulit din itong pinapaalalahanan ng kanyang mga anak na huwag nang lumabas, subalit may isa sa mga supling nito ang hindi sumusunod sa kanyang mga paalala. 3 araw matapos ang pulong ng mga albularyo, nagulat na lamang sila nang hindi nila makita sa bahay ang nag-iisang anak nitong lalaki. Hinanap na nila yon kung saan-saan pero bigo nila itong matagpuan. Dahil sa pangyayari,
Kahit malalim na ang gabi, napilitan silang lumabas para yon ay hanapin. Nasisiguro kasi noon ang kanyang tiyuhin na tumungo ito sa kanyang mga kaibigan para tumambay sa loob ng paaralan. Dagdag pa nito na nakasanayan na yung gawin ng magbabarkada, kaya inaasahan niyang gano'n ang gagawin nito kapag sila'y nagkita-kita. Noon, hindi niya yun pinapakialaman, pero sa mga sandaling yon, alam ng tiyuhin niya na nanganganib ang buhay nito. Nang marinig naman ni Akil ang sinabi nito, tahimik lang naman siyang sumunod. Para naman masiguro ang sarili niyang kaligtasan, bagakay at itak na ang kanyang dala noong mga oras na yon. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nadapo na nga sila sa paaralan kung saan pumapasok ang mga anak nito. Habang binabagtas nila ang mga silid, wala naman silang nararamdamang kakaiba sa paligid. Subalit, nang marating naman nila ang may bandang liwasan ng paaralan, dito na unti-unting nagbago ang simoy ng hangin. Pagsilay naman nila sa gitnang bahagi ng lugar, bumungad sa kanila ang 3 binatilyo na nagmamasid sa kalangitan. Gustong-gusto na nitong tumakbo patungo sa lilim ng mga puno para sumilong, ngunit may kung anong bagay ang pumipigil sa kanila. Maya-maya pa, doon na nga nakita ng tiyuhin niya ang anak nitong nakabuka ang bibig na animoy sumisigaw. Pagsilay naman nila sa langit, tumambad sa kanila ang malalaking ibon na paikot-ikot sa itaas na bahagi ng mga ito. May mga nakita rin silang sigbi na umaaligid sa madidilim na parte ng liwasan na maaaring nagbibigay ng matinding takot sa mga binata. Matapos naman yung masilayan ng tiyuhin niya, inabisuhan siya nitong sumunod sa likod nito. Ang plano, bantayan nila ang bawat isa habang dahan-dahang tinatahak ang daan papalapit sa mga batang nais nilang iligtas. Siyempre dahil napasubo na, hindi na tumutol si Akil sa nais nito. Wala mang kasiguraduhan ang kanilang gagawin. Pinili niyang maniwala sa kanilang kakayahan. Ilang segundo pa ang dumaan. Dito na nga nagsimula ang kanilang pag-usad. Habang binabagtas nila ang daan, pansin na pansin naman nila ang tila bang pagmasid ng mga ibon sa itaas. Habang papalapit din sila sa mga bata, nararamdaman nila ang pagbaba ng mga ito. Ang mga sigbi namang umaaligid, tumigil na sa pagkilos na parabang naghahanda ng sumugod. Nang mapagtanto naman yon ng tiyuhin niya, patuloy lang naman sila sa paglakad hanggang sa dito na nga nila nakita ang pagsibulusok ng mga nilalang. Sa isang kisap mata, nadagit ng 2 ibon ang isang kasama at ang anak ng tiyuhin niya. Paglapit naman nila sa kinaroroonan ng binatang natira, hindi na sila nag-alangang iligtas ito. Nanlulumong manoon ang kanyang tiyuhin dahil sa kabiguan nitong mailigtas ang kanyang anak. Pinili pa rin nitong ipagpatuloy ang kanilang nasimulan. Paglayo naman nila noon sa liwasan, dali-dali silang pumasok sa silid na pinakamalapit. Puwersahan nilang binuksan ang pinto nito at nung makapasok na sila, agad naman nila yung itinrangka mula sa loob. Matapos nun, nagtago sila sa ilalim ng mga bangko. Tahimik na pinagmamasdan ang mga nilalang na lumapag sa harapan ng silid. Kalaunan, dito nila nakita ang 4 na lalaking naglalakad papalapit. Pagsilip naman ito sa bintana, bumungad sa kanila ang mga namumula nitong mga mata. "Huwag na kayong magtago dyan. Nagsasayang lang kayo ng panahon. Nakakalimutan nyo na atang matatalas ang aming mga paningin." Nang marinig naman ng tiyuhin niya ang sinabi nito, nagdesisyon naman yung lumabas sa kanilang pinagtataguan. Pag-upo naman ito sa harapan ng mga nilalang, agad naman itong hinugot ang dala nitong sundang habang seryoso roong sumasagot. "Wala kaming balak magtago at wala akong balak na paalisin kayo rito na merong hininga. Buhay ang inyong kinuha, kaya dapat na buhay lang din ang magiging kapalit nito."
Pagsambit naman ito ng tsuhi niya, dito na ito nagsimulang lumapit sa pinto. Isa-isa niyang inalis ang mga bangko at pagbukas nito, agad nitong binato ng bagakay ang unang nilalang na kanyang nakita. Matapos niya itong gawin, walang takot na yung sumugod sa mga nilalang hanggang sa nagpang-abot na sila. Nang masipat naman ni Akil ang mga nangyari, hindi naman ito nagdalawang isip na sumunod. Tumulong na rin noon ang binatilyong nailigtas nila sa kabila ng mga nangyari. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, halos ramdam nila ang lamang ng mga kalaban. Hindi rin nila maipagkakailang mas marami yon pagdating sa bilang, kaya sa loob lamang ng ilang minuto, nagawa sila nitong pabalikin sa loob ng silid. Pagpasok naman ng mga ito, dahan-dahan naman itong isinarado ang pinto bago muling sumunggab sa kanila. Dahil sa mga kakayahan ng nilalang na gumapang sa dingding, na kaya nilang umatake sa lahat ng direksyon. Hindi rin maipagkakaila ang tanga nilang bilis. Kaya sa kabila ng mga armas na hawak nila Akil, nagawa sila nitong makalmot ng paulit-ulit. Mabuti na lang nakataas ang mga bakod nila, kaya hindi sila gaanong napupuruhan. Subalit ibang usapan na sa binata nilang kasama. Nang mapansin kasi niya ito, nakita niya yung nakatayo sa gilid ng dingding. Duguan na ang buong katawan. Hindi rin ito gaanong nakakakilos, indikasyon na malubha na ang pinsalang natamo nito. Matapos naman niya yung masilayan, sinubukan niya pa yung iligtas pero naging huli na ang lahat. Bago pa man kasi siya makalapit, pinagtulungan na ito ng mga aswang hanggang sa lumaylay na ang bituka ng binata. Hindi pa nakontento ang mga ito. Dali-dali nila yung kinaladkad papalabas ng silid bago tuluyang katayin. Matapos naman yung masilayan ng kanyang tsuhin, mas lalo naman yung nagwala hanggang sa muli na naman itong tinawag ang mga nilalang na napapasunod nito sa pamamagitan ng kanyang habak. Paglitaw naman ng mga engkanto, mabilis naman yung sumugod sa kinaroroonan nila. Nang mapansin naman ng tsuhin niya ang galit sa mukha ng mga nilalang, agad naman siya nitong inabisuhan ukol dito. Nang marinig naman yon ni Akil, dali-dali naman siyang umakyat ng kisame bago mapuno ng mga ito ang lugar kung saan sila nakipaglaban. Sa sobrang dami ng mga nilalang, inabot pa ng ilang minuto bago tuluyang manumbalik ang kanyang paningin. Pagsilay naman niya sa paligid, dito niya nakita ang iilan sa mga aswang na halos nakahiga na sa lupa. Ang tsuhi naman niya, nakasuksok sa isang makitid na parte ng silid. Dahilan para ang kaliwang binti lang nito ang mapuruhan. Gayunpaman, nadurog ng husto ang kanyang mga buto, kaya halos hindi na rin siya makakilos mula sa kanyang pagkakaupo. Nang masipat naman yon ni Akil, agad naman niya itong nilapitan. Kahit malaking tao ang tsuhi niya, pinilit niya yung pasanin hanggang sa makabalik na sila sa pamamahay nito. Kinabukasan, nabalitaan na lamang nila ang tungkol sa nasirang silid sa loob ng paaralan. Bagaman wala roong nakitang bakas ng mga nangyari, malakas ang kutob ng mga saksi na may naganap doong hindi pangkaraniwan. Habang nag-uusap naman ang mga ito ukol sa silid, walang humpay naman ang kanyang paghahanap ng lunas para sa nadurog na binti ng tsuhin niya. Ngunit sa kasamaang palad, ginawa na ni Akil ang lahat. Nabigo pa rin siya. Dahil dito, hindi naman niya maiwasang tanungin ng tsuhin niya ukol sa dahilan nito kung bakit hindi yun sumunod. Mariin din niyang inilahad na kung umakyat lang yun ang kisame, hindi ito dadanas ng ganong katinding pinsala. Pinapatawa mo naman ako, Akil. Sa tanda kong ito umaasa ka pa rin bang makakaakyat ako? Tsaka, bagay naman to sa akin. Masyado akong naging pangahas sa pagtawag sa kanila. Hindi ko naisip pa ang panganib na dulot ng rebuelta. Hanggang dito na lang ang pagtulong ko sa'yo. Pero huwag kang mag-alala.
Dahil hindi ako papayag na mag-isa ka lang sa misyong ito. Napapanahon na para ipagtapat natin ang lahat sa ating mga kaibigan. Matapos naman itong mailahad ng tiyuhin niya, hindi na ito nagdalawang isip na magpadala sa ibon ng mensahe. Pagtungtong naman ng hapon noong mismong araw, kagaya ng inaasahan, dumating ang mga matalik nitong kaibigan. 3 sa 20 antingero ang duminig sa kanyang mensahe na siya namang ikinatuwa nito kahit papaano. Sa kanilang pag-uusap, dito na nila ibinahagi ang lahat. Pagkarinig naman ng 3 sa kanilang naging kwento, hindi naman ito maiwasang makaramdam ng galit sa kanila. Ngunit dahil sa sitwasyon ng tiyuhin niya, kahit labag sa loob nito, napilitan niyong magpatawad. Yun nga lang, pagkatapos ng kanilang misyon, kakaharapin ni Akil ang paglilitis na resulta ng kanilang paglilihim. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, hindi naman sumama ang loob niya. Sa mga sandaling yun kasi, iisang bagay na lamang ang nais niyang mangyari, at yon ay maituwid ang lahat ng kanyang mga pagkakamali. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, hindi naman tumanggi ang 3 sa hiningi nilang tulong. Nangako rin ng mga itong isisikreto nila yon sa kanilang mga kasama upang hindi mabulilyaso ang mga plano nilang naging bunga ng kanilang mga sakripisyo. Nang magkasundo na sila sa lahat, dito na nagsimula ang ilang araw nilang paghahanda. Bago rin nila lisanin ang bahay ng tiyuhin niya, nabanggit nito sa kanya ang eksaktong daan patungong libingan at ang mga katagang kinakailangan niyang sambitin para makapasok dito. Mariinding inilahad ng tiyuhin niya, kinakailangan nila rong mag-ingat, lalo pat sa mga oras na yan, maaaring napalibutan na ito ng kanilang mga kalaban. Matapos naman ang ilang araw na paghahanda, dito na nga sila umusad patungong baryo. Sa halip na dumaan sa kalsadang malimit daanan ng mga tao, nagdesisyon silang tahakin ang daang minsang ginamit nila ng tiyuhin niya sa kasagsagan ng pagtakas sa mga ito. Alam kasi noon ni Akil na yun lang ang daang ligtas para sa kanilang 4. Pagpatak naman ng hapon ng araw ng kanilang pag-alis, matagumpay nilang narating ang likurang parte ng baryo. Habang pinagmamasdan nila ang paligid, wala naman silang nakitang kakaiba maliban sa mga taong nagtatrabaho at nagluluto sa malalaking kawa. Napansin din niyang dumami ang mga ito at sa hindi malamang dahilan, may mga nakita siya roong individual na bago sa kanyang mga mata ang muka. Nakapagtataka yun para kay Akil. Gawa ng sa buong buhay niyang paninirahan doon, wala pa siyang nakitang ibang lahi na bumisita. Sa pagpapatuloy naman ng pagmamasid ng grupo nila, dahan-dahan naman silang umusad. Para masigurong hindi sila mapapansin, nagpahid sila ng langis na ibinabad nila sa dumi ng tao. Ayon sa kasama nilang antingero, yun lamang ang paraan para mabulag ng tuluyan ang matalas na pang-amoy ng mga aswang. Sa pagtalikod naman ng araw sa kalupaan, narating nila ang pinakamalapit na bahay na wala sa kanilang nakatunog. Halos inabot din sila ng 3 oras kakahintay sa lugar hanggang sa mawala ang mga nilalang na malapit dito. Pagsilay naman nilang ligtas na ang kanilang daraanan, dito na sila nagmadaling tumakbo. Bagaman mabilis ang pagtahak nila ng daan, sinigurado naman nilang tahimik at hindi sila makakagawa ng ingay habang lumalapit ng lugar. Ilang minuto pa ang lumipas, narating naman nila ng walang kahirap-hirap ang likurang bahagi ng pamamahay nila. Pagsilay naman niya rito, medyo nakampante naman siya, gawa ng walang naging pagbabago ang bahay nila. Dala na rin ng pagmamadali, hindi na nila nagawang masiyasat ang buong paligid. Sa halip din na pagtuunan ng pansin ng kanilang mga kalaban, itinuon nila ito sa pagmamasid kung papaano makakapasok si Akil sa loob ng lagusan. Maya-maya pa, nang masambit naman niya ng 3 beses ang lahat ng mga kataga, agad naman siyang nilamon ng isang kakaibang enerhiya.
Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, nagulat na lamang siya nang mapansin niyang kakaiba na ang lugar na napuntahan niya. Sa kauna-unahang pagkakataon, narating niya ang libingang hindi niya sukat akalaing totoo. Paglalarawan niya rito, isa itong malawak na sementeryo na may lawa sa pinakagitna nitong bahagi. Nagkalat din sa paligid ang mga patay na puno at bawat puntod na kanyang nasisilayan, pakiramdam niya may humihinga sa ilalim. Habang papalapit naman siya sa puso ng libingan, mas lalong dumarami ang mga kakaibang puntod na kanyang nasisilayan. Noong una, bloke-blokeng simento ang kanyang nakikita, pero habang tumatagal, nakakakita na siya ng mga estatwa ng aswang at mga simbolong sumasalansang sa kagustuhan ng Panginoon. Pagdating naman niya sa may bandang lawa, tumambad sa kanya ang malaking punong namumuti na ang mga balat. Tuyot na rin ito at sa estado nito parang matagal na yung patay. Pagbaling naman ang kanyang paningin sa may bandang sanga, dito niya nakita ang nakalutang na lumang balumbon na binabalot ng hindi pangkaraniwang liwanag. Dala naman ang kanyang kuryosidad. Dali-dali naman siyang lumapit sa pangpang ng lawa hanggang sa napansin niya na hindi pala tubig ang bumabalot dito, kundi purong mga kaluluwa ng mga nilalang na natalo ng kanyang mga ninuno. Bawat isa sa mga ito paulit-ulit na nagwiwika sa kanya, kalakip ng mga pangakong maaari nilang maibigay sa oras na magdesisyon itong basagi na ang kontrata. Ngunit, gaano mang katindi ang mga panlilinlang na kanyang narinig, hindi siya natinag. Alam niya kasi kung ano ang kanyang ipinunta sa libingan at kung bakit siya naroroon. Nang malapitan naman niya ang balumbon, agad naman niya itong hinawakan habang kinakausap ang mga kaluluwa. Ayon kay Akil, kung hangad nilang makalaya mula sa ilang siglong pagkakakulong, kinakailangan siya nitong tulungan sa sigalot na kanilang kinakaharap. Sa sandaling magtagumpay sila, dito niya nasisirain ang kontrata. Nang marinig naman ng mga kaluluwa ang kanyang sinabi, unti-unti naman itong tumahimik habang dahan-dahang nagsisiahon mula sa ilalim ng lawa. Paglitaw naman ng anyo nito, agad naman niyang narinig ang pagsang-ayon ng lahat. Dahil dito, walang pagdadalawang isip naman niyang itinuro ang mga aswang na kalaban nila. Matapos nun, parang mga usok na dumaan sa lagusan ang mga kaluluwa. Nang masipat naman niya ito, dali-dali naman niyang ibinalik ang hawak niyang balumbon sa sanga kung saan ito nakalagay. Paglabas naman niya ng libingan, dito na tumambad sa kanya ang mga nilalang na walang habas na sinasapian ang lahat ng aswang na sumusukol sa mga kasama niyang antingero. Pagsilay naman ni Akil sa mga ito, nasipat niyang patay na ang dalawa habang ang isa naman naghihingalo na. Sa likuran naman nilang bahagi, nakita niya ang mga magulang niya na malalamig ng bangkay. Nakabigti ang mga ito. Tapos nakitaan din niya yon ng mga sugat sa katawan. Indikasyon na pinahirapan muna ang mga ito bago pinaslang. Dahil sa pangyayari, muli niyang inutusan ang mga kaluluwa. Ang nais niya, iharap sa kanya ng buhay ang maglolong namumuno sa baryo nila. Nang marinig naman ito ng kanyang mga inutusan, mabilisan naman itong hinanap ang mga salarin. Sa loob lamang ng ilang minuto, natagpuan nila yung nagtatago kasama ang mga pinagkakatiwalaan nitong tauhan. Sinubukan naman ng mga nilalang na labanan ang mga kaluluwa ng sinaunang aswang, pero lahat sila nabigo. Kakaiba kasi ang pamamaraan ng pag-atake ng mga ito, sapagkat matapos nila itong sipain, uudyukan nila yung magpakamatay. Ganon na ganon ang nagiging proseso hanggang sa tuluyan na itong matalo. Pagluhod naman ng mag-ama sa kanyang harapan, pilit pa nitong pinangibabawan ang mga sapi nila sa katawan. Subalit habang nagpupumiglas sila, mas lalo lang dumarami ang mga pumapasok sa kanilang sistema.
Dahil dito, wala na ngang nagawa ang dalawa kundi ang sumunod. Habang pinagmamasdan naman yun ni Akil, dito niya na sinimulang ilahad ang galit niya. Habang paulit-ulit niya itong pinagmumumura, walang patid naman niyang itinarak ang kanyang itak sa iba't ibang bahagi ng katawan nito. Hindi pa siya nakontento. Pinagpuputol niya ang daliri ng bagong pinuno para lamang marinig ang sinsero nitong paghingi ng tawad mula sa mga masasamang bagay na kanyang ginawa. Maganda matay-matay na rin yon sa paghingi ng tawad ukol sa pagkamatay ng kanyang mga magulang. Ngunit lahat ng yon tila bang hindi niya natanggap. Pakiramdam ni Akil, pinaglalaroan lang nito ang kanyang damdamin hanggang sa dumating ang puntong hindi na siya nakapagpigil. Walang sabi-sabi, agad naman niyang itinarak sa bibig nito ang hawak niyang itak at sa sobrang galit niya, hindi niya namalayang tumagos na pala ito sa likod ng kanyang biktima. Pagsilay naman niyang nanghihina na ang nilalang, walang habas naman niya itong pinagpapapalo hanggang sa nagsikalasa na ang mga kaluluwang nakasapi sa katawan nito. Paglabas naman ng kaluluwa ng aswang, agad niya yung dinakip gamit ang lumang garapon na nakuha niya sa bukana ng libingan. Kung inakala mong kamatayan ng rason para makatakas ka sa galit ko, nagkakamali ka. Dahil walang hanggan mong pagdurusahan ang lahat ng iyong kasalanan. Matapos naman niya itong mailahad, hindi na rin niya pinatagal pa ang buhay ng kadugo nito. Bawat salita kasi ng matandang yan, nakakairita ng pakinggan. Alam din niyang hindi sinsero ang mga sinasabi nito, kaya kagaya ng nauna, ikinulong niya rin yun sa libingan. Hindi naglaon. Nang maisakatuparan na niya ang lahat, dito na isa-isang nagpakita sa kanya ang mga kaluluwa. Bawat isa, halos hindi na makapaghintay na makalaya. Ngunit nang mapansin naman niya ang pakay ng mga ito, sapilitan niya yung ipinabalik sa lugar kung saan sila nakakulong. Nang marinig naman ito ng mga kaluluwa, paulit-ulit naman siya nitong minura habang isinusumpa. Gayunpaman, wala itong naidulot sa kanya, lalo pat matagal nang pumanaw ang mga ito. Matapos ang mga pangyayari, napilitan siyang ilibing ang kanyang mga kasama sa loob ng bahay nila. Ang mga labi naman ng mga aswang na namatay, itinambak niya sa isang lugar para sabay-sabay na mapagpistahan ng mga balbal. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, bumalik siya sa baryo ng tiyuhin niya. Dito naging mapayapa na ang kanyang buhay at sa paglipas pa ng ilang taon, naging magkasintahan sila ng panganay nitong anak. Sila rin ang nagkatuluyan, kaya ipinagpasalamat naman yon ng tiyuhin niya. Hindi man naging madali ang karanasan ni Akil, kahit papaano naging masaya naman ang mga huli niyang kabanata. Pero alam niyo, pinuno, na kahit gano'n ang kanyang tinamasang buhay, may mga pagkakataon pa ring napapaisip siya sa mga sitwasyong maaaring mangyari, lalo na kung buhay pa ang mga magulang niya, na siyang pinakahuling namahala sa libingan ng mga sinaunang kaluluwa. Pero kahit na gano'n, hindi siya nagkaroon ng galit sa mga ito, lalong-lalo na nung ilagay ng mga magulang niya sa kanyang katawan ang sagradong kontrata ng mga aswang.